Hi guys! Welcome to my YouTube channel, Nelbs Vlogs. Kung bago ka pa lang sa akin channel guys, don't forget to subscribe! Andito kami ngayon guys, magluto kami ni Barbie ng pako with suso, bagungon sa Bisaya ni Giahak. Nga dahil, hello mga Bisaya, mga Bayot, Luzon, Visayas, Mindanao, and around the world! Hello sa mga OFW, hello! Andito ako sa kusina, guys. Kusina. Dili na akong kusina, ha? Kusina nila Barbie. Wala si Barbie. Hello, Barbie! Hello! Ano siya ng gata? Aywa, bayot. Bayot ang pagluto. Bayot. Diyos ko! Expert ka bayot? Kailangan ako. Hindi kami na siya kumalumpur dahil na kasynonyms ng alikampor. And guys, andito na guys. Nagisa namin andito ng suso, gigitan na. Wala mong sudanon karon. Yan Ano? Gigitan na siya, nalagay bawang, sili, may sibuyas pa Barbie? Yes! Sibuyas, luya, mawala ka lang sa butangan siya o gata. Ba? Guys, unya mga yan pakapasara pa mong baba ni sub sa mga dila ba yun? Oh my God! Wow! So, magluto pa na nga ba yun? Makain ka ng kuhol, Barbie? Oo! Masarap yan! Mayroon pag isa yung kinukuha nila ano yun? Yung Toklo, ano yun? parang buko sa Buko. Kahit ganon. Naliman! Ano siya, ang nasi niya tang magandang masarap yan kasi yan na malaman ba? Oo. Parang kuhol, di ba kung ikaw na anak ba yun? Malamigin yun. Gata, adobo sa gata yun. Puto naman ko susot ba yun? Kapit na sa malata, ay malata, magbuba. Ay, marami sa among sukan. Oo, marami kanon init. Andito ako sa bahay ni Barbie, naglaag, di akong ginutuan o suso, nawid, pako. Magkamalapit mga suso, pako. O, kaya partner gila sila, partner in crime. Bayot busy ba, gata. Ako yung assistant niya. Ayun kasi ito magluto ng gata tapos ipunin sa paligaan na Di ba may mga yung nakasano na? Lamig, mas masarap yung ganyan, yung galisan mo yung talaga. kasi di po siya natatansya. Oo, di mo na natanong siya. Mas maganda talaga yung galisan niyo. Yan, yun. Kasi meron siya yung yung kukura mo sabi. Kukumamon. Yan. Pinulong na ang gata, day. Tuloy mo yung dito sa labas, Beth. Step. Step, si Red. Hi guys, welcome to my vlog. Cute ng doggy. Ano pangalan niya? Summer. Summer in the rain. Pagdalira, Red! Naandyan sa amin mga basura yung kulay dito na sa Summer. Magkaya na yun, Beth? Ang aso mo yung Barbie. Oo. Oo, sa'yo pala yun. Wala guys, may gata na guys. Pakuluan siya. Pakulo na yan. Lord ang pakko. Timplahan na dahil magic sarap o antik. Ha?
Kami gaan eh. Wala may gaan. Nagawang ka rin paglabas ko sa kwarto mo. Ito, babayaran ka sa bayan. Oh. Tulungan mo kasi sa akin. Tato, magluto ko kung ito po niya. Oo, redos sa inyo. Guys, waiting na sa sudan. Kaya magkaon na yung ako. Mamaya, balik ako ha. Bye. Hello guys! Andito na ang pako. Naluto na. Wow, palami. Yan, pako. Yan si King. Kain na kami ni King. Saan ka magkain, King? Chinilan, kain na ka, chinilan. Yan, dito kami magkain. Malamot pa ko na yun. Yan, ay ko na tayo. Tara guys, luto lang pa ko. Alam tayo. Na ako'y kanon. Itlog. Iyan, kain na niyan. Napok ko sabaw sa pako guys. Murag ice, murag green tea. Bagus na pang kabot. Mawag ka dahil. Ay ba, kilo mga Bisaya, mga untat, kapakpak, tanda mo, ratatat, go. Kain na niya. Unang subo sa inyo. Go. Kaya Janilin. Ano ba yung Janilin? Nahulog-hulog man. Oh my God! Wow! Hapon mo na yun, Bert. Utama pa lang siya dahil mag-uwi siya. Masa man eh? Kape? Kananak. Nako na mo. Kuha ka mag-phone! Nande. Saan sa sapa na siya? Sama na kailan kami dito. Ha?
Biya. Hindi ko mababaan niya. Sabak kaya na pag-pilit ko, naglino ko yung tabak. Loves food. Po, mag-umon. Bakit? Ang kamaman. Sorry, excuse me. Yubo ko dahil. Excuse me, halang. Pero laman na ito talaga. Nagmay.
kayo. Kumana ka, Day? Kami kayo, Day. Gamot ko sa katawan, Day. Lawas, Day. Hi guys! Well, Step. Yun guys, nakuman akong kaon, lamig kayo. Muna lang siya ng sultan, hulog na plato na lang. Susok na bilhin, bagungon. Wala lang tanong ng simot guys. Maraming salamat sa pagtanaw sa inyong tanan, sa akong vlogs. Abangan nyo pa ako mga next vlog, pagkain. Hello, don't forget to subscribe me, magsaya kita. Saan mang sulok ng mundo. Mga FW, thank you so much. God bless you, bye!